fresh vegetables, mushroom and coconut-based products, wooden and woven handicrafts, Christmas decors. Yan at marami pang iba ang pwede niyong mabili sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP Trade Fair sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Umabot sa 114 micro, small, and medium enterprises o MSMEs at Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOs mula sa 7 probinsya ng Central Luzon ang lumahok sa 7th edition ng Trade Fair na inorganisa ng Department of Trade and Industry Region 3. So, sa pamamagitan ng trade fair na ganito, nagkakaroon ng opportunity yung ating mga sellers natin, mga farmers natin na makapagbenta ng kanilang mga produkto at makilala yung mga buyers natin either walk-in o mga institutional. Ayon kay DTI Assistant Regional Director Richard V. Simangan, culminating activity na rin ito ng lahat ng assistance na binigay ng kanilang tanggapan sa mga benepisyaryo. Kaya naman, tiyak daw na quality ang lahat ng produkto na makikita sa trade fair. Kailangan medyo stable na yung kanilang business, meron na silang volume, registered sila, no? At kung baga nagdaan na sa iba't ibang proseso ng training, no? Like yung sinasabi natin kanina, product development, visual merchandising, yung costing and pricing natin. Nagpatunay naman ng mga MSMEs owners na sina Lizelle Mary Carrion at Andrew Tiglaos effectivity ng mga tulong na ibinigay ng DTI sa kanilang negosyo. Yung ideas project po ng DTI na tinuruan po kami through the digitalization. Kasi nga po, sa age ko po, nasanay na po ako sa traditional organic trainings at saka hands-on trainings. Maraming training binibigyan ng DTI at saka seminars. Kaya dapat magano na kayo sa DTI para matulungan kayo sa business niyo. Taong 2022 naman, nang ilunsad ng Department of Agriculture ang Coconut Farmers and Industry Development Plan upang palakasin ang coconut industry sa bansa. Mula noon, naging katuwang na ng mga coconut farmers ang DTI sa branding at pag-promote ng kanilang mga produkto. Kaya naman, highlight din ng trade fair ang mga coconut-based products. Isa si Joel Rivares ng Baler Aurora sa representative ng mga beneficiary ng Coconut Farmers and Industry Development Plan o CFIDP sa mga coconut farmers na natulungan ng DTI. Inaalagaan po kami ng DTI para mag-succeed doon sa mga bagong product na dinedevelop po namin. Ang DTI po, malaki po ang naging tulong sa amin kasi sila po ang nagbihis ng mga products po namin. From packaging, labeling, and then yung mga inilalabas yan ng province, dinadala sa kung saan-saan. Sa mga nais bumisita at tumangkilik sa mga local products ng rehiyon, bukas ang trade fair hanggang Linggo, November 17, 2024. Sa lahat po ng mga kababayan natin ng Central Luzon, bisitahin po natin ngayon ang ika-7 CARP Regional Trade Fair po natin. Marami po kayong makikita mga produkto dito at mabibili. Kaya halo-halo po, meron tayong food, giftware and holiday decors, meron tayong mga wearables, at marami pang iba na gawa ng ating mga farmers o kaya mga Agrarian Reform Beneficiary Organizations. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.